Isang guro sa Kalasyaw, Pangasinan, hinahangaan sa kanyang dedikasyon sa kabila ng pagiging cancer survivor. Ating kilalanin sa report. Istrikto at disiplinado, pero mapagmahal at mabait. Ganyan kung isa larawan ng mga mag-aaral sa grade 2 ang cancer survivor na si Teacher Rebecca Tamayo ng Lasip Elementary School sa Kalasyaw, Pangasinan. Nagsimulang magturo si Teacher Rebecca noong 1994, 2015, nang maramdaman ni Teacher Rebecca ang pananakit ng kanyang kanang tenga. Hindi makaamoy at minsay sumasakit ang ulo. 2016, nang ma-diagnose na may nasopharyngeal cancer si Teacher Rebecca. Mula ito sa chalk dust na madalas niyang nalalanghap tuwing nagsusulat sa pisara. Patuloy pa rin akong nagtuturo o pumapasok kasi ito yung passion ko, ito yung inambition ko bilang isang teacher. At gusto ko pang magturo o maraming batang matutunan, ma-inspire sa mga pinagdaanan ko, hindi lang yung pagiging cancer survivor ko, kundi kung paano ko nakabot ang pangarap na to. Sa hirap ng kanyang dinadanas, naisipan na raw niyang sumuko, pero nagsilbi niyang lakas ang kanyang pamilya at mga mag-aaral. Ang pagiging teacher at isang nanay ay napakahirap. Yung working mother ka, pero ginagawa ko lahat ng aking makakaya hanggat kaya ko para pagsilbihan ang aking mga anak. Hindi umano matatawaran ang katatagan ni Teacher Rebecca. Mabait. Tapos matulungin. Tapos tinuturuan niya kami ng magaganda. Magaling po. Yung napapaturo ng maayos kami, may respeto sa amin. Ang pinagdaanan ni Teacher Rebecca, nais daw niyang gawing halimbawa sa kanyang mga mag-aaral. Huwag sumuko sa pangarap, maging matatag at tiwala lang sa Diyos ang lahat ng pagsubok sa buhay. Kasama si Ron Alistair Taniado, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.